Human ni atong nahitabong engkwentro sa Barangay Pahak sa Lapu-Lapu City, din 7 ang patay. Wala kini makapababag sa kapulisan nga sila mismo nanaygon sa maong lugar. Ani ang report. Mayong Pasko kaninyo, o Happy New Year too, natawag din sa Lapu-Lapu. Kami sa Lapu-Lapu City Police Office, kasama in behalf of our City Director at ang ating mga kasama dito na mga kapulisan, kami pumunta dito sa St. Michael para magbigay ng konting blessing na naging proyekto din ng aming Regional Director. Regardless kahit ng anong relihiyon, kailangan natin ding puntahan sila. Pinapakita lang ng inyong mga kapulisan na hindi kami namimili ng pamilya, mga komunidad na binibigyan namin ng kung anong meron ng mga kapulisan nyo dito sa Lapu-Lapu City. Nag-ambag-ambagan lahat ng kapulisan dito sa Lapu-Lapu para lang meron kaming mai-share din sa kanila. So nakita na mo nga ang among pagpanghatag tuod man bisa gamay pero kinasing-kasing man to para ma-feel po nila nga ang kapulisan naagyod nila gyud kanunay. Miyan nalamat kami ko wala kaya man na namin sumungkan siya na mapiakap pagka. Salamat siya sir kay maayo ang atong pag-ari ang hatag taog mga gift, regalo para sa inyo. Masarap talaga yung feeling na nakikita mo yung mga bata na meron kang sinusundan kanila, na meron kang naibibigay sa kanila kahit konting bagay, yung mga ngiti nila na hindi nababayaran ng pera. Lipay kayo mi sir, kaya ipangatagan sa mga pulis sa Lapu-Lapu. Merry Christmas!